Aksyon! Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Aksyon! Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Magandang gabi, Pilipinas! Magandang gabi, Aksyon, na muling niyanog sa inyo ng DWC Aksyon Radio Pangasinan ang mga kalipunan ng mga nagbabagang balita impormasyon sa ating pong palatuntunang firing line. Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, amelioration distribution isinagawa sa 6th District ng Pangasinan.
mga residente ng bayan ng Malasike malungkot na tinanggap ang serbisyo ng Abig Pangasinan. Ilang-ilang extraction facility pinasinayan sa bayan ng mga terem. Samantalang tuloy-tuloy naman ang pagserbisyo ng LGU Sual sa kanilang mga kabayan na makarang mamasyal sa may barangay Siwasiw East sa bayan ng Sual. Sa mga police report, suspect sa nakawan arestado sa bayan ng sa bayan ng Kalasyaw. Isa namang insidente ng pagpapatiwakal na itala sa bayan ng Mangaldan. Samantalang isa naman na atake sa bayan ng mga terem. 30 anyos na lalaki nalunod sa bayan ng San Fabian. At samantalang isa pa na lunod sa may bayan ng Bulinaw. Mga most wanted person arestado sa lalawigan. Sa mga balita sa loob ng bansa, karagdagang kaso ng COVID-19 na itala ngayong araw. Samantalang nagbabala ang gobyerno sa pagluwag ng NCR COVID-19 alert level na ito ay maaga at kalagayan ng Omicron. Pilipinas naghanda sa Tropical Depression Odette. Pfizer vaccine sa 5 taon hanggang 11 anyos, posible na. Pero 50 milyong sirens laban sa COVID-19 na sayang. At syempre sa mga reports ay paparating ng mga Aksyon Radio reporters. Inyo po mapapakinggan sa ating pong palatuntunan na firing line. Syempre inyo po makakasama ang inyo pong ka-aksyon. Ako po si Aksyon Kumander Dante Cera. At ngayon sa detalye ng ating mga impormasyon, balita mga ka-aksyon. Malugod ang pagtanggap ng mga taga-Malasiki sa Abig Pangasinan Caravan na dinala ng provincial government ng Pangasinan sa panguna ni Governor Amado Pogi I. Espino III sa may barangay Palapar Sur. Sa kanyang mensahe, nanyahan ni Governor Espino ang mga taga-Malasiki na sulitin at suportahan ang mga serbisyong dala ng Pangasinan ng provincial government ng Pangasinan para sa mga mamayan sa kanilang bayan. Narito ang naging pahayag ni Governor Amado Pogi Espino III. Ito'y mensahe klabat agaging. Ito pong mga gulay, papakain po natin sa mga pasyente po natin sa ospital. Mga makina po, grass cutter para po sa ating mga farmers. Seedlings, nakita ko po na medyo mahilig po kayo magtanim dito. Ito po yung mga seedlings natin para kasi kayo may sakilabala, may abig laman. Isang araw po ang abig laman dito, libre tamban, minor surgeries. Hindi lang po tayo pwede sa major surgeries. Pero please, pakiusap ko po sa inyo, huwag po nating sayangin yung programa. Hinibog din ni Governor Espino na bilang parte ng komunidad ay dapat pangalagaan ito sa pamamagitan ng pagtutulungan at kooperasyon ng bawat isa. We do this as a community. We are here with the barangay captain,
si Mayor Tansyak, si Dr. Abaniked, Tanirek Grupo Mi, we take care of the community. Pero you need to do your part. Gawan nyo'y nakaukulan mo para si kayo, para pamilya. Ang aming Pangasinan Caravan ay salamat sa mga programa ni Governor Espino nang dadala ng iba't ibang angkop na serbisyo para sa mga Pangasinense upang makatulong lalo na sa panahon ng pandemya. Ilan sa mga dala ng provincial government ay ang aming Gilaman at Barangay Food Production Support Program, Kalinisan Caravan, Kabuhayan Palengke Caravan, Karagdagang Pangkabuhayan at Veterinary Services. Umaabot sa 375 medical consultation, 52 chest x-rays, 89 laboratory services, 34 ECG tests, 4 dengue tests at 11 skin diseases consultation ang naibigay ng libre sa tulong na ang aming Laman at Barangay. Kalusugan Caravan na maging ang mga gamot at bitamina ay pinagkalood ng libre sa mga nagpakonsulta sa aming Laman. Nasa 1,655 fruit-bearing tree seedlings, 114 trays ng farm-ready vegetable seedlings, 200 papaya seedlings, 11 water pumps, 50 packs of vermicast, 8,000 tilapia fingerlings at 21 battery-operated knapsack sprays naman ang naibigay sa iba't ibang farmer at Fisher Pork Association sa ilalim ng Food Production Support Program. Sa Kalinisan Caravan ay pinalit ng mga residente ang 97.5 kilos ng plastic waste sa halagang 1,947 halaga ng grocery items. 27 local vendors ang natulungan ng Kabuhayan Palengke Caravan kung saan ang mga local products ay binili ng provincial government sa halagang 63,061. Tinanggap din ng 14 na miyembro ng vulnerable sector ng Barangay Palapar Sur ang kanilang cash payout na nakakahalaga ng 400 pesos sa ilalim ng Karagdagang Pangkabuhayan o Cash for Work Program. Ito ay kapalit ng kanilang pagtulong sa aming Pangasinan Caravan. Kasama ni Governor Espino na nanguna sa aming Pangasinan Program, sina Dr. Sheila Ferrer Baniked, ang may bahay ni Board Member Angel Baniked Jr., Malasiki Mayor Noel Hisli at Palapar Sur Barangay Captain Carlito Soriano. Sa kanyang mensahe, pinagmalaki ng Dr. Sheila Ferrer Baniked ang programang Abig Pangasinan dahil inalalapit mismo nito ang serbisyo ng provincial government sa mga tao. Narito ang naging pahayag ni Dr. Sheila Baniked. Nandito po tayo ngayon sa Abig, Pangasinan. Ang ibig sabihin po ng Abig sa Tagalog ay pagandahin o paghilumin. Dahil alam po ng provincial government, alam po ni Governor Pogi na lahat po tayo ay naapektuhan dahil po sa pandemya na COVID-19. Alam po yan ng ating provincial government. Kaya po nilapit nila ang mga serbisyo ng Kapitolyo. Nagpasalamat naman si Mayor Noel Anthony Hislani sa dami ng bayan sa Pangasinan ay sa Malasiki ang isa sa napuntahan at nabigyan ng serbisyo ng aming Pangasinan Program ni Governor Espino. Narito ang naging pahayag ni Mayor Hislani. Mapalang tayo, tawadya sa dilin gobernador tayo, dyan kawang na Pangasinan at naindan tayo na oras na sa gobernador tayo. In behalf of the officialdom of Malasiki, salamat at sa inya karyadya, yung pangimanasyo orasyo at sa iyang programa nandiling gobernador tayo, Amaldo Pogi Espino III. Lubos din ang pasalamat ng Barangay Captain Carlito Soriano na napili ang Palapar Sur bilang host barangay ng Abig, Pangasinan. Narito ang pahayag ni Kapitan Soriano. Maswerte, subali na Malasiki, kan maswerte, sa barangay Palapar Sur, kagagsayan kapusan, nagawa sa Abig, Pangasinan, Caravan. Ayaman, sa pangitog na serbisyo, tantulong, the provincial government at si Katayura, yung barangay. Pinuri din ng kapitan ang provincial government sa walang tigil nitong pagbigay ng tulong at serbisyo lalo na ngayong panahon ng pandemya. Narito na naging pahayag ni Kapitan Soriano. Ang gamalungtan, wala tayo at naglay na pandemya sa provincial government, agad din munda, yung mga ito na tulong ng serbisyo sa namin, tapyan ipalik na ra. Yung wala sa gobyerno, yan nasahan, wala sa gobyerno, yung tulong at sa sikatayo.
Lubos din kasiyahan ng mga beneficiary sa mga programang dala ng Abig Pangasinan Caravan na ipinagkaloob ng provincial government. Ayon kay Remedios Jamsay, na isa sa mga beneficiary ng Abig Pangasinan Caravan, malaking tulong ang programang Kabuhayan Palengke Caravan lalo na sa mga katulad niyang nagtitinda ng gulay. Masasabi ko po kay Gov is maganda po yung programa nila. Nakakatulong po sa tulad po namin mga may hirap. Opportunity din po doon sa amin kasi po nakakabenta rin po kami. Thank you sa programa na binigay niyo po especially po sa barangay ng Palaparsor. Thank you po. Dumalo rin sa programa sina Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, General Services Officer Gladys de Malanta, Provincial Agriculturist Dalisay Moya, Provincial Social Welfare and Development Officer Emilio Samson, Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Officer Ellsworth Gonzalez, Provincial Information Orpheus Velasco, at Assistant Provincial Veterinarian Jovito Tabarejos. Muling nagpamahagi ang provincial government ng Pangasinan sa pangunguna ni Governor Amado Pogay Espino III ang joint amelioration distribution para sa 3,077 ng mga barangay volunteer workers sa ika-6 na distrito ng lalawigan. Ang pamahagi ng 2,000 pesos amelioration para sa bawat 1,991 barangay health workers, 372 barangay nutrition scholars, 434 barangay service point officer at 280 child development workers ay hinati sa 4 na cluster. Ang unang cluster ay distribution na ginanap sa Magallanes Elementary School sa bayan ng Tayug para sa grupo ng Tayug sa Nicolasan Natividad. Pangalawang cluster naman na ginawa sa Quezon Memorial Academy sa Umingan at para sa mga barangay volunteers ng Umingan at San Quintin. Ang pangatlong cluster ay para sa Rosales at Balongao na isinagawa sa Balongao Municipal Gymnasium. Samantala, ang ikapat na cluster ay grupo ng Asingan San Manuel Santa Maria kung saan ginanap ang distribution sa Asingan Municipal Gymnasium. Ang pamahagi ng amelioration na nag-umpisa ng termino ni dating Governor Amado T. Espino Jr. na ipinagpatuloy at dinagdagan ng kasalukuyang administrasyon sa pamumuno ni Governor Pogi. Ito ay handog ng provincial government sa lahat ng barangay volunteer workers sa kanilang di matatawarang sakripisyo at pagod sa pagsuporta sa mga programa at proyekto ng kanilang barangay. Maliban sa gobernador, dumalun din sina 2nd District Board Member Nestor Nico B. Reyes, 6th District Board Members Noel Bince at Salvador Dong Perez Jr., Tayog Councilor Marie Cabigas, Natividad Vice Mayor Jefferson Kitty Guzman, San Nicolas Vice Mayor Alvin Bravo, Balongao Mayor Maria Teresa Rodriguez Peralta, Rosales Councilor Patrick Rivita, Asingan Vice Mayor Heidi Chua, anima pang local officials. Dumalo din sa naturang okasyon upang magbigay suporta sa proyekto sina Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Officer Ellsworth Gonzalez, Provincial Tourism and Cultural Affairs Officer Maria Luisa Ildoyan, Provincial Social Welfare and Development Officer Emilio Samson, Assistant Provincial Agriculturist Nestor Batalla at Special Events Head Marifia Sirita. Naka-schedule ang pamahagi ng amelioration para sa mga barangay volunteer workers sa ikatlong distrito ng Pangasinan mula Desyembre 13 hanggang 14. Masayang tinanggap ng mga Farmers Cooperative and Association o FCA sa lalawigan ng Pangasinan ang 238 na iba't ibang makinarya at post-harvest facilities na may kabuuang halaga na 315.8 million pesos ngayong araw, Disyembre 13. Pinangunahan ni Department of Agriculture Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o DA Felmec Director Ronaldo Sebastian Reyes, Pangasinan Governor Amado Espino III, Abeliar Sika Foundation Regional Focal Person Roby Anda Matutino, ATI RTC1 Center Director Rogelio Evangelista at 6th District Representative Tyron Gabas at ang Farm Machinery Distribution para sa lalawigan ng Pangasinan sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF Mechanization Program Component na ginanap sa bayan ng Santa Barbara. Kabilang sa mga tinanggap ng mga FCA sa mga sumusunod, 4-wheel tractors 107, hand tractors 21, harrows 4, riding type transplanter 1, walk behind transplanters 3, precision rice seeders 2, rice reapers 8, rice combined
Harvesters 59 at Rice Treasures 16. Sa kanyang mensahe, pinarating ni Governor Espino ang pasalamat kay Presidente Rodrigo Duterte, DA Secretary William Dar at Senator Cynthia Villar dahil sa mga programa na ipinamamahagi ng national government na nakakatulong sa mga pangailangan ng magsasaka. Ang programang ito ay bahagi ng patuloy na pamahagi ng DA sa ilalim ng PhilMec katuwang ang mga local government units. Layunin nito na maitaas ang ani at kita ng mga magsasaka na nagtatanim ng palay sa pamamagitan ng paggamit ng tamang farm mechanization technologies and equipment simula pagtanim hanggang sa pag-ani upang makasabay sa pandaigdigang merkado. Simula ng umpisa ng programa noong 2019, umabot na sa 940 million pesos ang halaga ng mga farm machineries at equipments ang naipamahagi sa lalawigan ng Pangasinan. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pang mga impormasyon na balita sa ating pong palatuntunan firing line. Makakalipas po ang ilang mga paalala. Aksyon! Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Pero mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Kumander Dante Cera. Binalaan ni Police Regional Office 1 Director Police Brigadier General Emmanuel Peralta ang lahat ng police personnel sa laban sa solicitation at pagtangkad ng mga regalo alam na kung mula sa illegal sources. Ayon kay Peralta, hahabulin ng PRO1 ang sinumang pulis na matutuklasang ng hihingi sa mga pribadong individual at mga institusyon lalo na sa mga business establishment ng pag-raffle o papremyo. Ngayong holiday season at iba pa mga okasyon, tanggalan niya agad ang mga ito sa kanilang assignment at maharap sa criminal at administrative sanctions sa lisunod sa Presidential Decree No. 46 at Napolcom Memorandum Circular No. 91-010 hinggil sa pagbawal sa solicitation activities ng mga miyembro ng PNP. Nagpalabas din agad si Peralta ng memorandum at intasan lahat ng provincial directors at chief of police na palalahanan ang kanilang mga tauhan na huwag magsusolicit kabilang ang fundraising activities. Sa ilalim ng Presidential Decree 46, ang mga public official at mga empleyado ay pinagbabawalan na tumanggap, direkta man o hindi ng anumang regalo o anumang bigay kaugnay ng pagganap ng kanilang tungkulin kabilang na ang pamasko. Nagpasya naman ang pamunuan ng Pangasinan Police na paikutin ang police personnel na nakatalaga sa regional border checkpoint sa Luwigan upang hindi na maulit ang manong nangyayaring pangungutong na kinasangkutan ng isang pulis sa barangay Pantol sa bayan ng Bayambang. Sa pamarang ito ay maiwasan ang over-familiarization sa mga motorista na madalas na dumadaan sa border checkpoints sa NKOIC Provincial Director Colonel Richmond Tadina. Masisigurin anyang na ipatupad ang minimum health standards, ganoon din ang protocols. Maguguntang nahuli ng mga miyembro ng anti-scalawag unit ng PNP ang naturang police officer dahil sa reklamong pangotong labang kay Police Corporal Daniel Pinolyar ng Bayambang PNP sa isinagawang intrabid operation noong December 7. Modus umano ng suspect na hanapin ang vaccination card ng motorista at sisilin ng 500 piso kung walang may pakita upang payag ang makadaan sa checkpoint. Dahil sa insidente, nirelieve ang hepe ng Bayambang Police upang bigyan daan ang impartial investigation. Ipinasakamay kamakailan ng Department of Agriculture ang 10.5 million pesos na Technology Business Incubator Project para sa oyster production sa Pinangbayan dito sa Luwigan ng Pangasinan. Benepisyado sa proyektong ito ang bayan ng Anda, Bani, Bolinao, Binmalay, San Fabian, Sual at lungsod ng Alaminos. Sa isang panayam, sinabi ni DA Undersecretary for Agri-Industrialization and Fisheries Cheryl Marie Caballero na ang Aqua Negosyo Technology Incubator Project ay isang mekanismo upang tulungan ang mga organisasyon, mga kooperatiba at individual na nasa oyster production. Imo-monitor naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang production ng water quality sa lugar kung saan silalagay ang incubator, habang National Marine Fisheries Development Center ang magbibigay ng training. Kailangan naman ng mga benepisyaryo na gumalaw bilang isang organization sa Cooperative Development Authority na tutulong sa pagtayo sa nasabing kooperatiba. Ipinarating naman sa bayan na benepisyaryo dito ang pasalamat sa Department of Agriculture. Muling nagkasama nung araw ng Sabado, December 11 ang mga kaibigan sina 4th District Congressman Christopher De Venecia at National Artist for Film na si Kidlat Tahimik sa inaugurasyon ng Anak Banwa Art Exhibition na proyekto ng kongresista. Dumalo rin sa naturang art exhibition ang ilang respetadong kaibigan ng kongresista gaya ni dating DPW Secretary Mark Villar at Deputy Speaker Loren Rigalda na katulad niyang nagsusulong ng creative industry at kasama niya sa Kamara sa binuong Arts and Culture Creative Industries Block. Dinaluhan din ng iba't ibang personalidad ang sining at politika ang pagbukas ng Anak Banwa Art Exhibition
sa MacArthur House, West Central Elementary School 1 sa Dagupan City. Tampok sa Anak Banwa Art Exhibition ang mga obra ng tatlong artist na sina Corinne de San Jose, Marco Ortega at Rachel Marie at ilang estudyante ng DepEd na nag-aaral ng mga workshops sa kanila at ilang pang mga Pangasinan artists. Pusog ang ating puso at kaluluwa, isang malaking congratulations ang nararapat sa lahat ng bumubuo ng Anak Banwa Art Exhibition, lalo na kina Andre Nicolay Pamintuan na pinuno ng Anak Banwa at Jodinan Aguilion na siya nagdisenyo ng exhibit. Ayon sa mensahe ni Congressman Tough de Venecia, maaaring magbug sa pagbisita sa http://bit.ly Anak Banwa kung nais makita ang mga artwork doon. Ang parte ng kikitain mula sa exhibit ay pupunta sa landscaping at pagpapaganda ng harap ng makasaysayang MacArthur House. Dagdag pa ni Congressman de Venecia, bukas ang Anak Banwa Art Exhibit tuwing Miyerkules hanggang Linggo at magtatagal ito hanggang January 31, 2021. Pinasinaya naman ang pinakaabangang ilang-ilang extraction facility sa lalawigan ng Pangasinan. Binuksan na naturang pasilidad na matatagpuan sa Barangay Bueno Sabay ng mga tanem. Itinuturing naman itong katuparan ng pangarap ni dating Pangasinan 2nd District Congressman at ngayon linggin Mayor Leopoldo Batawil na magkaroon ng ilang-ilang extraction facility sa lalawigan. Doon pa man ay sinulong na ni Batawil ang malawakang pagtanim ng ilang-ilang sa mga kabundukan sa 2nd Distrito, hindi lamang upang tugunan ang climate change kundi upang ibalik ang sigla ng industriya ng ilang-ilang at muli makilala sa buong mundo. Malayo na raw ang narating ng proyekto ito sa tulong ng iba't ibang people's organization sa bayan ng Bugalyon, Aguilar at bayan ng mga tanem. May mga namumulaklak ng puno at maaaring dalhin sa extraction facility upang iproseso bilang essential oil at maibenta sa merkado. Hinikayat naman ni Mayor Batawil ang mga dumalo sa naturang okasyon na patuloy pa rin magtanim ng ilang-ilang dahil sa loob lamang ng 3 hanggang 5 taon ay unti-unti na itong mapapakinabangan at pagkakakitaan. Katuwang ni Mayor Batawil sa proyekto nito si Fred Reyes na President at CEO ng Skin Station at Chem World Fragrance Factory sa bansa sa pagsulong na buhayin ang industriya ng ilang-ilang sa Pilipinas. Ayon ito ng mga kinarya ay kaya magproseso ng hanggang 350 kilo na bulaklak kada araw. Ang ilang-ilang flowers ay isa maaaring mabenta sa halagang 60 per kilo. Sa kasalukuyan ito iproproseso upang maging essential oil na ginagamit sa mga produktong pampaganda tulad ng sabon at mga pabango. Sampung minuto bago sumapit ang alas 7 po ng gabi, hindi lamang nakakalungkot, kundi nakababahala at nakakagalit pa. Ito naman ang naging sagot ni Attorney Chel Jokno sa tanong sa kanya ng kabataang Dagupeño sa pamagitan ni Konsehal Joshua Bugoyong tungkol sa alalahanin ng mga kaedad niya na mga nakakapasok bilang scholar ng gobyerno, subalit ginagawa naman silang troll sa social media. Sa isang youth forum na ginanap kahapon sa CSI Stadia kasama ang Team Belen sa pangunan ni Dagupan City Mayor Candidate Belen Fernandez at Vice Mayor Vicky Kua, tinanong ni Konsehal Bugoyong Senatorial Candidate Jokno bilang isang abogado at human rights advocate sa kanyang opinion sa bagay nito dahil ang ginagamit sa scholarship ay pondo ng gobyerno. Ayon pa kay Jokno, mayroon ng batas na nakaparoob sa revised penal code laban sa pagkakalat ng maling balita na lalabag sa interes ng Estado at anya pasok na pasok ang ganitong sitwasyon. Dagdag pa ni Jokno, kailangan malaman ito ng mga nagagamit na kabataan bilang troll at mga taong nasa likod ng ganitong maling gawain. Nalabag sa batas ang sinasagawa nilang pagtutroll at pagkakalat ng fake news lalo pat sila ay naturinging eskular ng bayan. Binigdihan din pa niya na dapat magkaisa ang lahat upang matigil ang maling gawain ito, lalo na sa tungkol sa tinatawag na historical revisionism. Ito po mga kaksyon at ito po ay talagang may katotohanan mga kaksyon po natin. Dami-daming trolls, pero ang masakit, ito pong ginagamit itong mga scholars upang magsilbing trolls ng mga politiko na ito ay tagasagot, tagatira ng mga post na kalaban po nila. Kaya ito po nauso po ngayon at knowingly mga kaksyon po natin, yung pala na mga trolls na yan ay mga scholar ng bayan na nagagamit la
ng mga politiko at yun po ang masakit, ano? Dahil hindi naman galing sa politiko yung mga perang binibigay sa kanila, kundi kagaling sa kaban po ng bayan. Kaya ito po ang naging reaksyon sa Youth Forum na ginanap kahapon dyan po sa may CSA Stadia. Kasama po ang Team Bilen sa pangunan po ni dating Mayor at ngayon po yung mayoralty candidate Belen Fernandez at Vice Mayor Brian Cua. Mga kaaksyon po natin, very timely po mga kaaksyon dahil sa mga naglalabasan daw nagkakalat ng mga fake news dito nga lamang sa lungsod ng Dagupan, mga kaaksyon, dami ng fake news na nagsisilabasan, tinitira ang isang kandidato, kesyo ganyan, kesyo ganito. Pero saan ka mga kaaksyon ay wala namang katotohanan at ito po ang bottom line nito ay politika at ang masakit ginagamit ito mga scholar, mga kabataan na ito po sa pamagitan po ng pagiging troll sa social media. Limang minuto bago sumapit ang alas 7 po ng gabi mga kaaksyon. Uy, dyan po sa may bayan po ng Sual mga kaaksyon. Sa kabila po ng eto po, mga tira-tira mga kaaksyon. Kesyo ganyan-ganyan pero patuloy pa rin nagbibigay ng mga serbisyo itong si Mayor Lisildo Dong Kalugay. Mga kaaksyon na kung saan ay patuloy po na ipinaparamdam sa kanila pong mga kababayan ito pong serbisyo na may malasakit po sa kanilang lahat. Mga kaaksyon po natin, alam naman po natin na medyo malakas dahil nga dating congressman ang kanyang kalaban po yan, mga kaaksyon. Pero ito po, mula po ng mahalal, mga kaaksyon po natin ay hindi pa rin tumitigil, hindi pa rin tumitigil ang ng pagbigay ng serbisyo, lahat ng serbisyo, medikal at mga proyekto na kanilang ipinapasunod. Kaya taanya, nakakataba ng puso ang mainit na pagtanggap at nag-uumapaw sa pagmamahal. Ayon kay Mayor ng Kulugay na ito po ay talagang napakiinit po ng kanilang pagtanggap sa kanila pong mga kababayan po riyan sa may bayan po ng Sual, mga kaaksyon po natin. Kaya ito po talagang tuloy-tuloy po ang pagbigay ng serbisyo para po sa ating pong mga kababayan dyan po sa may bayan po ng Sual na ito po ay hindi po pati pamalengke, yun po damang-dama po ang kababaang na loob ng naturang alkalde dyan po sa may bayan po ng Sual. Tatlong minuto bago sumapit ang alas 7 po ng gabi sa ilang pang mga impormasyon, balita mga aksyon. Tuloy-tuloy ang provincial government ng Pangasinan sa pamahagi ng amelioration para sa Civilian Volunteers Organization sa lalawigan ng Pangasinan. Sa unang araw ng distribusyon sa ikatlong distrito ng Pangasinan na ginanap kanina dyan po sa may Great Heritage School sa bayan ng Santa Barbara, nabigyan ng tig 1,000 pesos ang bawat CVO ng Santa Barbara, Mapandaan at Kalasyaw. Ang amelioration distribution ay pinangunahan ni Governor Amado Pogi Ispin III kasama sina Board Member Nestor Nicoboy Reyes, Board Member Angela Barica Jr. at kanyang may bahay na si Dr. Sheila Ferrer Barican, Kalasyaw Mayor Joseph Arman Bauson, dating Santa Barbara Mayor Carlito Saplan, Mapandaan Councilor Car Christian Vega, dating Bayambang Councilor Raymond Camacho at iba pang mga lokal na opisyal. Naghatid din na ang pamarang panlawigan ng bakuna laban sa COVID-19 at flu para sa mga CVOs na hindi pa nababakunahan. Ang pamahagi ng amelioration ay sa iba pang mga bayan sa ikatlong distrito ay magtatagal hanggang December 15 na mga kaaksyon po natin. At yun po ay bilang pagkilala
sa lahat po ng sa lahat po mga aksyon at ng naging sakripisyo mula po sa pag-maintain ng peace and order, mula po sa paglilinis at kung ano-ano pa mga aksyon dahil talagang ito po talagang mga barangay tanod o CVO ang siya pong pangunahin mga kaksyon po natin kasunod ng barangay health workers, mga barangay volunteers na kung saan po sila po ay umiikot kahit po sa gabi. Kahit po sa gabi, nagro-ronda po sila upang maiwasan ito pong mga anumang insidente ng karahasan sa kanilang bayan. Samantala, patuloy naman pagbabarangkaso ng COVID-19 sa ating po lalawigan po ng Pangasinan. Kahapon po nakapagdala ng 7 bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Samantalang 12 naman ang naitalang bagong recoveries. Kaya't 30 na lamang ang aktibong kaso ng COVID-19 dito po sa buong lalawigan po ng Pangasinan. Pero ang total death po ay 1,218. Ang kabuuan pong kaso ay 35,547 pero nakarecover na po rito yung 34,299. 34,299 at marami na po sa ating pong mga kababayan o mga bayan dito po sa lalawigan po ng Pangasinan ay may mga zero cases na. May mga zero cases na at hari nawa maging lahat-lahat na po ay maging zero case ano po para nang sa ganoon ay ganap na pong maiwasan at ganap na pong lumuwag ang ating pong lalawigan po ng Pangasinan. Kabilang po sa mga bayan na walang kaso ay ang bayan ng Ango 0, Aguilar, Alaminos 0, Alcalá 2, Anda 1, Asingan 0, Balongaw 0, Bani 6, Basista 1, Bautista 1, Bayambang 0, Binalonan 0, Binmali 0, Bolinao 0, Bugalyun 1, Burgos 0, Kalasyaw 1, Dagupan City 0, Dasol 0, Infanta 0, Labrador 0, Lawak 0, Lingen 0, Mabini 0, Malasiki 2, Manawag 1, Mangaldan 1, Mangatanam 0, Mapandan 5, Natividad 2, Puzrubio 0, Rosales 0, San Carlos City 1, San Fabian 1, San Jacinto 0, San Manuel 0, San Nicolas 0, San Quintin 2, Season 0, Santa Barbara 0, Santa Maria 1, San Tomas is 0, Sual 0, Tayug 1, Umingan 0, Orbistundo 0, Ordaneta City 0, at Nabilasis 1 mga ka-aksyon po natin. Kaya yun po mga bayan na meron pa rin mga kaso ng COVID-19, pero mababa na po ang bilang mga ka-aksyon. Pinakamataas po ang 5, pinakababa po ang 1 mga aktibong kaso ng COVID-19 dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya tampayo palagi ang kahilingan ni Governor Pogi ay sana po ay patuloy po ang pakiisa ng lahat upang sa ganoon ay hindi na tumaas pa ang kaso ng COVID-19 at mas lalong lumuwag ang alert level system classification dito po sa lalawigan po ng Pangasinan. Babalik po tayo mga ka-aksyon sa ilang pa mga impormasyon balita makalipas po ang ilang mga paalala. Aksyon Radyo.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Bien mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatunturang firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander Dante Cera. Sa ilang pa mga police report mga kaaksyon, ay isang Melvin Mercado Isarbina, 33 anyos, Chief Security Officer ng Save More Market at residente ng Barangay Butaw, Santa Barbara, ay nagdala sa Calasiao Police Station sa isang Jody Ann Manantam, ay 25 anyos, residente ng Barangay Mangkop, Calasiao, na kung saan kanyang nahuli mga karang ito ay nag-shoplift from nanakaw ng mga assorted merchandise gaya po ng gaya ng bread, biscuits, chocolate, shampoo, condiments, mga meat products at may kabong halagang 2,077 mula sa Save More Market sa may barangay Poblacion West sa bayan ng Calasiao. Bago ang pagkakahuli ang suspect ay napansin ng Chief Security Officer habang inilalagay ang ilang merchandise sa eco bag nito. Dahil dito ang suspect ay pagkatapos nito ang suspect ay dali-daling nag-exit at hindi nipresenta ang itema sa cashier para magbayad, dahilan upang ang Chief Security Officer ay harangin ang suspect na nagresulta sa pagkakarecover ng ninakaw na itemas. Ang suspect mga kaaksyon ay sasampa ng kasong theft at inihanda laban sa kanya. Samantala, sabay naman ng Mangaldan, dakong alaon ay medya ng madaling araw kahapon. Mangaldan Police ay nakatanggap ng report mula kay Bench Aquino Icasandig, 48 anyos, residente ng Barangay Navalwan ng Mangaldan, na ang kanyang kapatid na kinilalang si Norman de Guzman Icasandig, Kasandig Idi Guzman, 40 anyos, driver, residente ng Barangay Barawang, Mangaldan, ay nag-suicide sa kanilang family house sa may Rizal Avenue, Barangay Poblacion. Ayon sa ina ng biktima, na dakong alas 8 ng gabi noong December 11, ang kanyang anak ay uminom ng alak na nag-isa sa ground floor na ito ay kanyang ginagawa gabi-gabi. Na kung saan magkaroon nito ay nakita namin ito ang kanyang anak na isinabit sa makita nylon cord nang ito ay pumunta sa taas. At ito mo mga kaaksyon po natin, ito po mga kaaksyon ay nakita ng kanyang anak na may nylon cord at nang tanong niya ito ay kung bakit may nylon cord at ito ay kanyang itinago. Pero dahil alas 10:30 ng gabi ay nakita na lamang niya ang kanyang anak na isinabit ang kanyang sarili sa pamamagitan ng nylon cord sa isang kwarto sa may second floor. Kagad na humingi ng medical attention at ito po mga kaaksyon ay idineklarang dead ni wala ng buhay ni Dr. Virgilio Manzano. At sa pag-interview sa pamilya ng biktima, ang biktima ay nakakaranas ng sakit ng ulo dahil sa kanyang problema sa pandinig at nahihirapan na makatulog mga kaaksyon po natin. Yan po naging nagbunsod sa kanya upang ito ay magpatiwakal. Samantala, sa may bayan ng Umingan, alas 11:30 ng umaga kahapon, isang report ang natanggap ng Umingan Police Station, Menro ng Umingan, na mayroong illegal logging sa may barangay Kaordenetaan sa bayan ng Umingan. Kaagad namang responde ang mga otoridad na resulta sa pagkaka-aresto ng isang Ever Domingo Imiran, 47 anyos, residente ng Barangay Bagong Flores, Lupao, Nueva Ecija, na nahuli sa akto na namumutol ng mga sanga ng kahoy sa pamamagitan ng chainsaw sa farm ng isang Mrs. Sally Agustin E. Marquez, 52 anyos, sa may asawa, residente ng Barangay Aloo, Umingan. Nang tanungin si Mr. Domingo na kung may permit na ito ay mangputol at ang registration ng kanyang chainsaw ay hindi nakapagpresenta ng anumang mga ebidensya. Ito ngayon ay naaresto at nasa
custody ng Amingan Police Station. Ito na kadatatang sampa ng kasong violation ng Republic Act 9175 o Censo Act of 2002. 15 minuto bago makalipas ang alas 7 po ng gabi. Samantala, isang tawag naman sa telepono ang natanggap ng mga Term Police Station mula sa concerned citizen na may isang biktima ng pagkakaatake sa may barangay Talagtog, mga Term. Sa inisyal na investigasyon, dakong alas 12:30 ng tanghali kahapon sa may barangay Talugtog, mga Term, ang partikular sa compound ni Freddy Laranang Irosete, 57 anyos, may asawa, negosyante at residente ng naturang lugar, habang ang biktima ay kinilalang si Michael Ligaspi Venancio, 26 anyos, magsaka at residente ng barangay Lekab, Butaw, San Fabian, kasama ang isang Rolly Mondala Idi Guzman, 51 anyos, magsaka at residente ng barangay Bunlag, mga Term, nang kung saan mayroong more or less 50 feet mula sa ground, na kung saan ito ay kanilang hinukay ng ang biktima ay kagad na nag-collapse dahilan upang itaas ni Rolly Mondala, at ito ay itinakbo sa Velocity Clinic, subalit ito ay idinaklang dead on arrival ng mga doktor. At sa investigasyon, ayon kay Victoria Ligaspi Venancio ng barangay Lekab, San Fabian, ang ina ng biktima, ang kanyang anak ay may history ng hypertension. Ito po ngayon ay inilagak na sa funeraria habang hinihintay ang pagsagawa ng postmortem examination. Isa naman pagkakalunod ang naitala kahapon na kung saan isang Rogelson Victoria Ipiralta, 30 anyos, residente ng 652 Purok 6, Barangay Pampang, Angeles City, kasama ang kanyang mga kaibigan na kung saan tinulungan ng mga personnel ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Council ng San Fabian. Na-report ang insidente ng pagkakalunod na kung alas 3:25 kahapon sa may barangay Nivaliw, San Fabian, na kung saan ang biktima ay kinilalang si Jeffrey Pineda Imac Marimia, 30 anyos, may asawa, production operator at residente ng Lourdes Northwest sa Angeles City, Pampanga. Ayon kay Royalson, habang siya at ang biktima ay nagsiswimming sa dagat nang biglang isang malakas na alon ang tumama sa kanila, dahilan upang ito ay mahila sa malalim na bahagi ng dagat, na kung saan ang mga ito ay nasa estado ng pagkakalunod. Subalit sila ay nakita at na-rescue ng mga members ng San Fabian MDRC na ito ay present nung nangyari yun, mga ka-aksyon po natin. At ito po, mga ito ay successful na-recover, mga ka-aksyon. Subalit ang mga responding MDRC personnel ay napansin na si Jeffrey Pineda ay hindi na humihinga dahil upang isagawa ang CPR, subalit wala na talaga. At ito ay dinala sa Regional Medical Center for Medical Treatment, subalit mga tandang physician ay dinakla itong dead on arrival. Samantala, alas 4:30 rin kahapon, isang concerned citizen ang nagsabi na may isang biktima ng pagkakalunod sa public beach ng barangay Patara, Bulinaw. Ang biktima ay kinilalang si Jansen Sai Irase, 34 anyos, binata, empleyado at residente ng barangay Pinagbuhatan, Pasig City, na itinakbo ng kanyang mga kaibigan sa Riviera Hospital sa barangay Hibrinal, Bulinaw. Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na bago ang insidente, dakong alas 12 ng tanghali, ang biktima kasama ang kanilang mga kasamahan ay nagkainuman sa Golden Sands Villa Extension alas 3 na ng hapon, at dakong alas 3 ng hapon na sila ay matapos, at nagkaroon ng drinking session, at lang sila po ay kumain ng kanilang tanghalian. Siya ay pumunta sa beach upang lumangoy at maligo, at dakong alas 3:30 ang sleeper ng biktima ay tinangay
At ito ay kanyang kinuha. At ito ay kanyang kinuha ang kanyang sleeper. Si Michael Mabit Ibuglosa, 26 anyos, residente ng Pinagbuhatan, Pasig City. Isa sa kanyang mga kasama ay nakitang biktima na nalulunod at serye ng mga alon ang tumama sa kanya. At tinangka niyang i-rescue ito. Subalit ito po mga kaksyon ay napunta sa mas mababa mga kaksyon po natin. Ang biktima ay nakuha at tinakbo sa Relian Medical Hospital sa may barangay Herminal ng Turambayan. Subalit dineklarang dead on arrival ng mga doktor. Ang bangkay ng biktima ay isisa ilalim sa postmortem examination o isinilalim sa postmortem examination ni Dr. Pangilalo Del Fierro Jr., Municipal Health Officer ng Bolinao. 20 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi, samantala sa may barangay Bangan Oda, Agno, ang mga personnel ng Agno Municipal Police Station at PIU Pangasinan PPO ay naka-aresto sa isang Norman Ablea Villanueva, 63 anyos balo, residente ng barangay Bangan Oda, Agno, at Noelito Evilla Inigusman, 59 anyos, residente ng Sitio Labang, barangay Bangan Oda, Agno, sa pamagitan ng warrant of arrest na inisyo ng MTC 1st Judicial Region sa Agno dahil sa violation ng anti-gambling law o kay Presidential Decree 1602 at tininda ang piyansa sa halagang 36,000 pesos sa kanyang pansamantalang paglaya. Samantala, naniniwala si Presidential Task Force on Media Security Executive Director Joel Enco na hindi work-related ang motibo ng pagpatay sa veteran reporter na si Jess Malabanan. Ayon kay Enco, puro pang good vibes lamang mga balita na ginagawa ni Malabanan. Ayon na rin sa payag ng mga kasama nito sa trabaho, hindi naman siya nagsusulat ng banat ng sa sino bang government officials o individual. Si Malabanan na koresponde ng Manila Standard sa Pampanga ay umuwi sa Calbayog City, bunso ng mga banta sa buhay. Binali siya habang nanonood ng telebisyon sa kanyang bahay noong Miyerkules. Si Jess ay correspondent po ng Manila Standard nung siya ay napaslang. So sa tinatanong ko kung yung mga kasama natin sa Standard kung sino ba ang binabanatan at sinong tinitira ay wala naman po. Sa kabila nito, sinabi ni Econ na nagpaplano na magretiro si Malabanan at tututukan ito ang pagsasaka at sinisilid na rin ang sapilupa. Baka may mga nakaaway siya doon at tayo nakasentro sa ngayon kung saan siya pinaslang. Karumal-dumal ang sinapit ng magkapatid ng pagtatagain hanggang sa mapatay ng mga hinihinalang kawatan na pumasok sa kanilang bahay sa Emlang, Cotabato. Dead on the spot ang biktima na kinilalang sina Crizel Gwyn Magwan, 18 at kapatid na si Crizol Luis, 16 anyos, kapwa residente ng Purok, San Isidro, Barangay Bagong Tapay, Emlang. Sa report ng Emlang Police, na alas 2 ng hapon na maganap ang krimen sa loob ng bahay ng magkapatid. Narinig lang pinsan ng mga biktima na nasa kwarto ang paghihingi ng tulong ng dalawa, pero sa halip na labas ng kwarto ay nagpost lamang siya sa social media upang humingi ng tulong dahil pinasok sila ng mga kawatan at gusto silang patayin. Bangkay na tantad ng sasak sa iba't ibang bahagi ng katawan ng madatna ng mga responding police ang magkapatid. Na diskubre ng mga pulis na tinangay ng mga suspect ang mga lahas at malaking halaga ng pera ng mga biktima. Naglaan na ng pabuyang 200,000 lokal na pamahalaan ng Imlang para sa sino mang makapagtuturo sa mga suspect. Asa'y kalulutas ng kaso at mabigyan ng hustisya ang brutal na pagpatay sa mga biktima. 23 minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Aksidenteng napatay ng isang mister ang kanyang misis makarang humarang ang ginang sa kanilang daraanan upang hindi makasagasa ng maraming bystander ang biglang pumalya ang kanilang sakyan van kahapon ng barangay Banga sa barangay Ichigan, Silang, Cavite. Hindi na umabot ang buhay sa pagkamutan ng biktimang si Alejandra Reyes, 51 anyos, maintenance officer, resident ng barangay Ichigan, Silang, Cavite. Natutulan naman ang sa mister nito na
hindi na balak pang kasuhan ng kanilang mga anak na si Hipolito Reyes sa investigasyon dakong alas 8:30 ng umaga habang sakay ang mag-asawang Reyes ng kanilang Toyota Light Ace van nang bigla umanong magluko ang gas accelerator ng sakyan. Hindi mamaniobra ng mister ang sakyan at sasalpok ito sa mga bystander kaya't mabilis na bumaba ang kanyang misis at biglang humarang sa daraanan sa kagustuhang hindi makasagasa ng mga taong nasa lugar. Ganun pa man, hindi pa rin nakontrol ng mister ang minamanahong van hanggang sa masalpo nito ang kanyang misis na nakaharang sa daan. Nagaw pa may takbo sa pagkamutan ng biktima subalit hindi na naisalba pa ang mga manggagamot. Pumirma naman ng waiver mga anak na mga asawa na hindi sila magsasampa ng kaso laban sa kanilang ama hinggil sa nangyari na itinuturing ng aksidente lamang. limang minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi, isang mag-asawang patay ng pagbubaril ng nag-iisang suspect gamit ang automatic carbine habang nasa balkonahe ng kanilang bahay sa San Jose del Monte City, Bulacan. Dead on arrival sa ospital matapos matagtad ng bala ng katawan ang mga biktima na kininalang sina Loria Cadi Tuya, 64, at Mr. na si Mastura Abdul Tuya Sr., 45 anyos, pawang residente ng Area 1, Barangay Paradise, San Jose del Monte, Bulacan. Ang kay Loria May, anak ng mga biktima, kasalukuyang siyang nasa loob ng kanilang bahay ng mga rinig siya ng sunod-sunod na putok ng baril. Dahil sa takot, nagtago na lang siya sa loob ng comfort room ganap na alas 6:30 ng gabi. Anya na sa balkonahe ng kanilang bahay ang kanyang mga magulang na nooy naglilinis ng motorsiklo. Maswerte namang hindi naman ng barila ang bunso niyang kapatid na lalaki na dumapan na lamang din sa likod ng bahay. Nilinaw nito na wala silang alam na kaaway o kaalitan ng kanyang mga magulang kaya para patayin ang mga hindi nakikilang suspect. Nakuha ng mga pulis sa pinangyarihan ng krimen ang alabing apat na pasyon ng M14 o automatic carbine. Samantala umapilan ng tulong sa mga pulis ang tatlong anak na mag-asawa upang mabigyan hustisya ang pagkamatay ng kanilang magulang. Ayon kay PNP Chief Leonardo Carlos, tututukan nila ang kaso upang matukoy ang salarin at motibo sa naturang krimen. Dalawamput-anim na minuto makalipas ang alas 7 po ng gabi. Isang babaeng patay habang 14 pa ang subutan matapos magkarambola ang tatlong sasakyan sa kahabaan ng National Highway ng Barangay Port Junction sa Ragay, Camarines Sur. Dead on the spot dahil sa tindi ng mga pinsalang inabot sa katawan ng biktima na kinilalang si Allen Gabilan Garcia, residente ng Barangay Katabangan, Proper, Ragay, Camarines Sur. Isinugod naman sa Ragay District Hospital ang mga sukatang sina Marilo Nicolas Sandagon, 47 anyos, at Jomar Mendieta, taong taga-Barangay Katabangan Proper, Helen Obadora Caballar, 35, Rinaldo Naga Mahinay, 61 anyos, Rosel Arendal Villarin, 26, LG Amparo Arendal, 26, Christian K. Buatis, 24, Christian Joy Mahinay, 23, Mila Marinduque Uluran, 50, Berhinita Pagantihan Cabillar, Milagrosa Rabo Lorian at Elma Girolago Lupangco, at mga batang sina Christian Joy at Sean J. Arendal, bawang ng Claveria, Masbate. Ay sa ulat ng pulisya, dako alas 4:30 ng hapon mula Metro Manila patungong Naga City. Mabilis na binabagtas ang kahabaan ng highway ng isang Isuzu MUX na may plate number DHA 7682 na minamaneho ni Angelo Brian Galang, 28 anyos, ng Panganiban Drive, Naga City, nang mawala ng kontrol sa manibela at bumangga sa kasalubong na Mitsubishi L300 van na minamaneho ni Richard Cartagena sa Aliparo 42 ng Batasan Hills, Quezon City. Sa lakas ng pagkakabangga ay tumagalid sa kalsada ang van at sugatan lahat ng mga sakay na mula sa bayan ng Claveria habang natanggal ang dalawang kaliwang gulong ng nasaming SUV. Saka malakas itong sumalpok sa kakahimpil lamang sa tabi ng kalsada ng Kawasaki motorcycle na minamaneho ni Mendieta Angkas, si Sandagon at ang nasawing si Garcia. Himalang parang hindi nasugutan ang driver ng van at MUX na kapwa iniimbestigahan ng mga pulis.
Bumagsak sa kulungan ang isang magpinsan na umunoy bumaril at nakapatay sa isang lolo na sumita sa isa sa mga suspect dahil sa pag-ihi sa kanyang pedicab sa Malate, Maynila. Naaresto ang tinuturong gunman na si Raymond de la Cruz, 41, ng 556 J. Luna Street, Barangay 128, Zone 12, Pasay, at ang pinsan niya na si Rodrigo de la Cruz. Ang dalawa ay tinuturong pumatay sa 63 anyos si Danilo Florida, pedicab driver at isang ring barangay volunteer nung Lunes sa kanto ng Pio Campo at Dominguez Street sa Malate. Ay sa ulod ng mga otoridad, alas 3 ng hapon nung nakarang Sabado nang nadakip si Raymond sa lahat sa tapat ng kanyang bahay sa Pasay. Nang mapusasan ay isang kalibre 38 baril ang nadiskubre sa kanyang posisyon. Sumunod na aresto si Rodrigo malapit sa tinitirhan ng naunang suspect. Natukoy ang pagkakakinlan ng dalawang suspect na makilala sila sa pamagitan ng kuha ng CCTV ng barangay na tumatakas sa lugar matapos ang pamaril kay Florida. Ay sa record, sinita ni Florida si Raymond dahil sa pag-ihis sa pinapasaran niyang pedicab. Nagkaroon ng pagtalo hanggang sa umalis ang suspect at ang bumalik ay kasama na si Rodrigo at saka binalik si Florida dahilan ng kanyang kamatayan. Naharap ngayon ang dalawa sa kasong murder habang ang dagdag na kasong illegal possession of firearms ang kakaharapin ni Raymond sa Manila City Prosecutor's Office. Nabitag ng mga operatiba ng pulisya ang tatlong mga pinaghinalaang bagitang tulak matapos na makumpiska na mahigit 2 million pesos halaga ng shabu sa sinagawang bypass operation sa Malabon City. Kinilala ang suspect na si Mark James Sanchez, Jenny Piquis, 39 at Marie April Bernardo, 37. Na kung alas 9 ng gabi ng Biyernes nang masakote ang mga suspect sa bisinidad ng Macopa Road, Barangay Potrero matapos benta ng shabu. Si Police Corporal Paul Lawrence Rivera na octopusser buyer. Sinabi ng motoridad ay sinagawang drug operation laban sa mga suspect. Makakaraan na ang isang linggong surveillance at monitoring operation na illegal o sa illegal na aktibidades ng mga ito. Isang confidential agent ayon sa opisyal ang nagbigay ng information hinggil sa talamak na pagtutulok ng droga ng mga suspect. Nakumpiska mula sa mga suspect tinatayang 30.8 grams ng hinihilang shabu na nakakahalaga ng 209,000 pesos at marked money. Kasarangwing nakapiit ang mga suspect na naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Babalik po tayo mga kaaksyon sa ilang pang mga impormasyon balita. Makakalipas po ang ilang mga paalala. Aksyon! Radyo! Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen.
Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Bien mga kaaksyon, tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan the firing line. Siyempre kasama niyo pa rin po ang inyong pong kaaksyon. Ako po si Aksyon Kumander Dante Cera. Naitala ngayong araw ang karagdagang 316 katao sa bansa. Subalit ang bilang ng mga active cases ay nagbawas ng 11,083 habang 519 patients ay nakarecover sa sakit. Ayon sa Department of Health, ang bagong daily count ay pangalawa mula noong December 7 at 11 ng DOH na nakapag-record ng 356 new cases ng parehong araw. Ito rin ang pang-20 consecutive day, pang-20 araw ng bansa ay nakapag-record ng mas hindi higit o less than 1,000 cases per day. Ayon sa DOS, 97% or 348 ng 360 fresh cases
ay nangyari sa loob ng 14 na araw. At kung ibibilang dito ang latest number ng bang infection, total confirmed COVID-19 cases nationwide ay nasa 2,836,803 as of December 13, habang ang mga bilang o kabuang bilang ng mga nakarecover na pasyente sa COVID-19 ay umaabot na sa 2,775 ayon pa sa DOH. Ang positivity rate ng COVID-19 sa bansa ay nasa 1.1%, samantalang 35,811 ang tinest sa SARS-CoV-2 nagkakokos ng COVID-19. Mga kaksyon po natin, pero pababa. Ang maganda po riyan, mga kaksyon, ay pababa ng pababa. Ito pong mga kaso ng COVID-19 sa ating pong bansa. Samantala, mga kaaksyon, isang infectious disease expert ang nagbabala dahil sa bumababa na mga restriction sa Metro Manila at mas maaga pa at sa kalagitan ng banta ng Omicron variant na kung saan ang National Capital Region ay dapat manatili sa COVID-19 alert level 2 sa pagtapos ng taon. At nandun pa rin threat ng Omicron variant, sana ma-extend ng until the end of the month para lang mailagay pa rin natin sa alert level 2 until such time we can get better information about the Omicron variant, ani Dr. Ronjin Solante sa isang pahayag. Sinabi ni Solante na ang Chief ng Adult Infectious Diseases at Tropical Medicine Unit ng San Laro Hospital at member rin ng Department of Science and Technology's Vaccine Expert Panel ng Metro Manila ay nasa ilalim ng Alert Level 2 hanggang December 15. Kung magluluwag na tayo, hindi pa alam ang status ng Omicron variant, baka alanganin. Alam na natin na ngayong holiday season, marami talagang gatherings, ang mga parties, sana mag-ingat na lang. Sinabi rin ni Solante na ang highly transmissible Delta variant ay nanatili na dominante sa SARS-CoV-2 variant sa Pilipinas at sa iba pang bansa. So ang dominant variant sa ibang bansa, including the Philippines, is the Delta variant, and Delta variant mataas ang transmissibility nito. Isa sa mga factors dyan na talagang di mo na tayo magluwag ng alert level natin, anya mga ka-action po natin. Sa bahagi naman ni Secretary Duque ay kanyang inulit ang kanyang suporta na manatiling Metro Manila ay nasa ilalim ng COVID-19 Alert Level 2 hanggang sa pagtapos ng buwan. I do support the extension of the Alert Level 2, ani Duque. Ayon kay Duque, ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ay tatalakayin sa ang alert level status sa Metro Manila ngayong araw ng Miyerkules o sa araw ng Miyerkules o Huwebes. Thursday is the schedule. Baka Wednesday meron na, depende kasi 50 na sa Wednesday, tapos na yung period within which alert level 2 is prescribed, mga ka-action po natin. And anya, I cannot speak for them. Anya, they have their own thoughts and we arrive at consensus, mga ka-action. Pero ang rekomendasyon ni Secretary Duque ay manatili ang National Capital Region sa alert level 2, especially ngayon pong panahon ng holiday season. 19 minutos bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, posibleng mabigyan na ng Food and Drug Administration o FDA ng Emergency Use Authorization o EUA ang COVID-19 vaccine ng Pfizer para sa mga batang edad na 5 anyos
hanggang 11 bago matapos ang taon. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na noong nakarang linggo ay nagsubmit na ng aplikasyon ang Pfizer at kasalukuyan itong sumasailalim sa evaluasyon. Sa ngayon, meron tayong application galing sa Pfizer for 5 to 11 years old. Sinabit nila ito last week, ani Domingo. So may possibility na baka mabigyan ng EUA before the end of the year. Dagdag pa ng opisyal. Target ng gobyerno na palawigin ang pediatric vaccination laban sa COVID-19 sa mga edad 5 hanggang 11 anyos sa Enero ng 2022. Idinagdag pa ng FDA chief na sa kasalukuyan ang Moderna hindi pa nagsusumiti ng EUA sa kanilang bakuna para sa 5 to 11 years old. Sa ngayon, wala pa tayong natatanggap na application mula sa Moderna. Hindi pa sila nagbibigay ng clinical trial. Date nila on children below 12. Bahayag ni Domingo. Una nang naaprubahan ng ang Pfizer vaccine sa 5 to 11 years old sa US, Canada, Europe at Australia. Mga ka-aksyon po natin. Samantala, ibinisto ni Foreign Affairs Secretary Theodore Locsin Jr. na pinilampas umano ng pamahalaan ng bangkat na makakuha ng 50 million na hiringgilya. Sa Twitter account ni Locsin, sinabi nito tinlakay sa Washington DC ang pangailangan para sa mga hiringgilya, subalit tumanggi ang mga ahensya ng Pilipinas na pag-usapan ang mga detalye ukol dito. Hapon na pa ng kalihim na unang pinilampas ng gobyerno ang pagkuha ng Pfizer, sumunod ang Moderna at ngayon naman ay ang hiringgilya. We dropped the ball again, this time offer of 50 million syringes, discuss the need in Washington DC and get a response prepared to go into details with the Philippine agencies, but they refuse to discuss the ball, let alone cut sheet. Una Pfizer, then Moderna. Okay, I see the pattern, sinabi pa ni Locsin sa kanyang Twitter account. Sa komento naman ng ni Presidential Aspirant Senator Panfilo Lacson na dapat ay nakinig ang gobyerno kay Locsin kahit na hindi nila na-appreciate ang efforts nito. Sa tugon naman ni Locsin, sinabi nito na hindi siya umaasa pa na may makikinig sa kanya. Subalit alam niya na ngayon ay hindi na siya dapat mag-aksaya ng oras at hiyain pa ang sarili. Wow, talaga ha. Huwag na raw hihiyain. Hindi na raw niya hihiyain ang kanyang sarili. Mga ka-aksyon po natin. Labing 5 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, kinukonsidera ng Philippine National Police na gawing hotspots ang 488 na bayan at 58 syudad sa election 2022. Sa isang press briefing, sinabi ni PNP Acting Director for Intelligence Police Brigadier General Michael John Dubria Sayna, nakafocus sila sa mga lugar na red category. The good thing about this is under the red category, we have only 3% out of the total 1,438 number of towns in the country, and we also have 5% of the 146 cities in the country. So yun lang yung figure natin translated into just 39 towns and 7 cities na pinaka-typical natin na binabantayan. Base pa sa Commission on Elections o COMELEC, ang mga lugar na nasa ilalim ng category red ay ang relevant government agencies declare the existence of condition which may constitute grounds for the declaration of COMELEC control, habang ang nasa category green ay no security concern and are relatively peaceful and orderly, habang ang category yellow ay sa mga may history ng election-related violence or existing ng intense partisan political bribery. Subalit walang participation ng domestic terror groups. Samantala sa category orange, nakasaad ang serious armed threat na ito po ay nagbibigay ng domestic terror groups at iba pang analogous armed group. Paglilinaw ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos na nire-review pa ang nasabing datos sa tulong ng Joint AFP-PNP Intelligence Committee at Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard.
ang pagbantay natin dito during the election period on how we collectively make sure that they cannot be an area of concern. Doon tayo magbibase yung tulong na pagbantay to make sure these areas will not be an area of concern. At yung mga green, will stay green. Yung yellow will make it to green areas. Na kung saan ang intention is to forward deploy all available personnel and just maintain a small number of quick reaction force, even the reactionary standby support force, para makita natin how concerned we're going to come on May 9, pahayag pa ni Carlos. Sampung minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi. Sa ilang pang mga impormasyon, balita, magandang balita. Ay maganda, masama pala. Presyo ng petrolyo magmamahal sa December 14. Mga kaksyon po natin, ay biglang taas ulit. Mga kaksyon po natin, meron na matapos ang 5 sunod-sunod na rollback. Itatas na ulit ang presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa report, sa datos, magtataas ang Caltex sa ganap na 12:01 ng hating gabi ng gasolina, 1.60 pesos per liter. Diesel 135, kerosene 120, habang alas 6 naman umaga sa Shell, sea oil 4 ng hapon sa clean fuel sa parehong halaga. Iiral naman ito sa ganap na ang clean fuel sa ganap na alas 4 po ng hapon. Wow, talaga mga kaksyon po natin ito po mga kaksyon, mag-gasolina po kayo na ngayong araw o ngayong gabi dahil 12:01 ay tatas naman ang presyo ng gasolina. Samantala, sa modong 22:00, inaproba na ng Senado ngayong araw ng Lunes ang ikatlo at huling pagbasa ng panukalang naglalayon na palawigan ang paggamit ng 4.5 trillion pesos na 2021 national budget hanggang December 31, 2022. Sa House Bill 10373 na inamyendahan ng Senado ang nakasada ang lahat ng appropriations na autorisado ng 2021 General Appropriations Act, kabilang ang budgetary support sa government-owned and controlled corporation at financial assistance sa local government units na available para sa release and application hanggang sa katapusan ng Disyembre sa isang taon. Subalit, hindi sakop ang pagpalawig ng panukala para sa personal services. Nangangahulugan ito na dapat ilabas ang pondo sa December 31, 2021. Batay sa bersyon ng Senado sa panukala, kailang matapos ang construction of infrastructure projects, delivery of goods and service, inspection and payment bago matapos ang December 2022. Sa pagtapos ng validity period, lahat ng hindi nailabas na budget at unobligated allotments shall lapse, habang ang expended o undisbursed na mga pondo naman ay kailang ibalik sa general fund. Except for transfer between LGUs, all balances of fund transfer between or among agencies, instrumentalities, GOCCs, and LGUs, which while obligated but not actually used, utilized, extended, expended for or disbursed to pay for completed construction, goods delivered at the services rendered, inspected, and accepted as of December 31, 2022, shall revert to the unappropriated surplus of the general fund ayon po sa panukalang batas, mga kaaksyon po natin. At ito maglalabas ang DBM ng mga lituntunin para sa implementasyon ng cash budgeting system. Samantala, sa ilang pang mga impormasyon, balita,
O ito lang po na bakunahan ng Sputnik at Janssen. Okay na sa booster daw. Nilinaw ni Food and Drug Administration Director General Eric Domingo na mga benepisyaryo sa single dose na Janssen at Sputnik Light COVID-19 vaccine ang maaari pa lamang tumanggap ng booster shot at 3 buwan matapos sila matulukan. Mayroong 2 brand ng bakuna, yung Janssen at saka yung Sputnik Light na ang mga single dose. Maaari na pong mag-booster 3 months after. Ayon kay Domingo, ipinaalala ni Domingo na mga tumanggap ng ibang brands ng bakuna ay hindi pa binibigyan ng go signal na magpa-booster shot. At kung wala pang 6 na buwan matapos di makompleto nila ang ikalawang dose. Pero yung ibang bakuna, yung mga double dose, ngayon po ang ating experts ay pinapayagan ay 6 months later. Lumitaw umano sa mga pag-aaral na nagsisimula lamang mabawasan ang bisa ng mga turang double doses na bakuna matapos ang 6 na buwan, kaya epektibo pa ito laban sa virus. Mas nararapat umano na mas tumutok ang pamahalaan sa pagbigay ng bakuna sa mga Pilipino na hindi pa nakakatanggap ng kahit isang dose upang mabigyan din sila ng proteksyon at maabot ang herd immunity. Sana nga, no? May mga, pero bakit yung mga may mga booster na? 5 minuto bago sumapit ang alas 8 po ng gabi, iginit ng isang law expert na kwalipikadong tumakbo bilang Pangulo sa halalan sa 2022, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ang petisyon para kansalahin ang kanyang certificate of candidacy ay mahina at walang legal na basihan. Sa kanyang sinulat na opinyon, sinabi ni Attorney Manuel Samonte Tipon, isang US-based Filipino lawyer at Dean ng Northwestern University College of Law, na wala umanong kwestiyon na nakasunod si Marcos sa lahat ng requirement na kailangan sa ilalim ng Article 7, Section 2 ng 1987 Constitution na nagsasabing no person may be elected president unless he is a natural-born citizen of the Philippines, a registered voter, able to read and write, at least 40 years of age on the day of the election, and a resident of the Philippines for at least 10 years immediately preceding such election. Dinagpagpanitipon na ang sinasabi sa Section 12 ng Omnibus Election Code of the Philippines na any person who has been sentenced for a crime violating moral turpitude shall be disqualified to be a candidate and to hold any office ay hindi umaayon sa 1987 Constitution, kaya hindi umanon sa saklaw ang eligibility requirement para sa pagkapangulo. Iginit pa ng abogado na hindi pwedeng ma-disqualify si Marcos sa ilalim ng Section 12 ng Omnibus Election Code dahil lamang sa utos ng korte na pagmulta nito sa hindi pagpa-file ng income tax return at hindi rin may tuturing na krimen na may moral turpitude daw. Mga kaksyon po natin. Wow! Mga kaksyon po natin. Yun po ang kunla. So, yung 1987 Constitution susundin. Pero yung Omnibus Election Code ay hindi raw pwede. Paano ba na yun? Hindi raw pwede yung sa Omnibus Election Code, which is mga ka-action po natin. Kaya ito po, battle of the minds, mga ka-aksyon, o legal battery, ika nga po natin, na kung saan po ito po ay pag-uusapan pa sa mga susunod na panahon. Samantala, libo-libong nangangailang Pinoy na sa buong bansa ang natulungan daw ng Pitmaster Foundation na unang taon pa lamang ng pagbigay ng malumpay na serbisyo sa mga mamayan. Ang Pitmaster Foundation ay isang pambansang organisasyon na kawang-gawa na may malakas na ugnayan sa mga komunidad at mga institusyonal na kasosyo. Sa unang taon nito, sa pumuno ni Charlie Atong Ang daw, ang foundation ay pinangunahan ng Executive Director sa Attorney Karen Cruz na tungo sa iba't ibang panig ng bansa sa gitna ng pandemya upang tulungan ang libo-libong Pilipino mula sa Luzon, Visayas at Mindanao na naging sanhi upang tumatak sa isipan ng mga tao ang kahulugan ng Pitmaster na providing indigent, timely medical assistance service and targeted emergency relief. Uy, hindi ba yung Pitmaster? Ito po yung talpakan.
Sinabi na Tony Cruz na natupad na rin ng foundation daw ang kanilang commitment na magbigay ng tig-isang ambulansya sa lahat ng lawigan ng bansa. Nagkaroon din ng 5 million pesos face mask, freezer at tumulong sa pagbakuna ng 9,000 katao at ngayon ay sumusuporta sa kampanya ng pagbakuna ng gobyerno sa isang nationwide raffle daw talaga ha. Pero ang dami pong mga ka-aksyon po natin. Mga ka-aksyon po natin. Mga ka-aksyon po natin. At eto po mga ka-aksyon ha. Ang sinasabi po nila nakatulong ng pitmaster. Pero ang dami rin naman karote dahil po sa talpaka. Ang dami pa rin nagpakamatay. Mga ka-aksyon po natin. At yun po mga ka-aksyon, ang ilang pang mga ka-aksyon po natin. Ang sa pong ilang mga kaganapan na dito po sa ating pong bansa. At syempre, wala na po tayong sapat na oras sa ating pong palatuntunan. Sa technical side, nakakasama po natin si Nathaniel Hovero. Ang inyong pong ka-aksyon, ako po si Aksyon Kumander Dante Cera. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunan. Aksyon Radio